Mayroon po isang nanay, dinala niya ang kanyang 3 anak upang manood po ng Harry Potter. 2 lalaki at ang bunso ay babae. At nakita ni bunso ng nanay niya ay dumukot ang pera sa kanyang wallet na 4,100 at nagbayad sa sinihan. Pagdating ng Sunday, di naman ng nanay ang kanyang 3 anak sa church. At pagdating sa love offering, napansin ni bunso na naman na si nanay dumukot ng 5 piso at inilagay sa offering bag. At nakabulong yung bunso. Na ang bulong naman niya ay halos narinig ng lahat ng umaten. Ang sabi niya, Nay, kaya mo? Di hawak na mas mura dito sa church kaysa sa sinihan? But, lesson sa atin. Pagdating po sa mga bagay na kasiyahan natin sa buhay, mas ginagastosan natin. Pero pagdating sa pagkakalob sa Diyos, kuripot tayo. Na ating natalakay ang buhay pananampalataya. Nasimulan natin sa buhay ng 3 mga kabataan na kahit na sila itinapon sa apoy, never compromise sa kanilang pananampalataya. Tinindigan nila ang kanilang paniniwala, ang kanilang doktrina, kung sino ang Diyos at sino sila sa harapan ng Diyos. At natalakay natin si Pablo na sabi niya, I have fought a good fight of faith. At ngayon, tulad ako ng isang libation, na ibubuhos, mamamatay na siya. Nakita niya na yung gallows na bibitinan niya. Pupuputan siya na. Pero si Pablo, nanindigan sa kanyang pananampalataya hanggang kamatayan. Ngayon naman, talakay natin ang isang issue na kung saan maraming kontrobersiya. Ito po'y pananampalataya sa pagkakaloob, sa pagbibigay. Now, hindi siya layunin natin na parang kumita ang church ng inyong mga offerings and tithes, kundi ito'y bahagi ng Ebanghelyo, bahagi ng salita ng Diyos, na dito nasusukat ang ating pananampalataya. Na bakit napakalaga ang pagbibigay o ang pagkakaloob sa iglesia. Mayroon ditong mga leksyon na dapat nating maunawaan. So buksan natin ang ating mga Biblia sa Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, beginning at verse 14 to 13. Sa Tagalog ko po babasahin. Mateo 25, versikulo 14 hanggang 30. Dinggin ang salita ng Diyos. Sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin at ipinagkatiwala sa kanilang kanyang mga ari-arian. Ang isa ay binigyan niya ng 5 talento, at ang isa ay 2, at ang isa ay 1. Sa bawat isa ay ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ang tumanggap ng 5 talento ay umalis agad at ipinangalakal niya ang mga iyon. At nakinabang siya ng 5 pang talento. Gayon din, ang tumanggap ng 2 ay nakinabang pa ng 2. Subalit, ang tumanggap ng 1 ay umalis at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkalipas ng mahabang panahon,
Dumating ang Panginoon ng mga aliping iyon at nakipag-ayos sa kanila. Ang tumanggap na 5 talento ay lumapit at nagdala ng 5 pang talento na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng 5 talento, eto, ako'y nakinabang ng 5 pang talento. Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit din ang tumanggap ng 2 talento at sinabi niya, Panginoon, binigyan mo ako ng 2 talento. Heto, ako'y nakinabang ng 2 pang talento. At sinabi sa kanya ng Panginoon niya, magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit din ang tumanggap ng 1 talento at sinabi niya, Panginoon, alam kong ikaw ay taong malapit na gumagapas ka roon sa hindi mo hinasikan at nagtitipon ka roon sa hindi mo kinalatan ng binhi. Kaya ako'y natakot at ako'y umalis at itinago ko sa lupa ang talento mo. Heto, iyon na ang sayo. Ngunit sumagot ang kanyang Panginoon at sinabi sa kanya, ikaw na masama at tamad na alipin. Alam mo palang ako'y gumagapa sa hindi ko hinasikan at nagtitipon sa hindi ko kinalatan ng binhi. Dapat sana'y inilagat mo ang aking salapi sa mga ngalakal ng salapi at nang sa aking pagdating ay matanggap ko kung ano ang akin para pati na ang pakinabang. Kaya't kunin ninyo sa kanya ang talento at ibigay ninyo sa kanya na may 10 talento, sapagkat ang bawat mayroon ay bibigyan at siya'y magkakaroon ng kasaganaan. Ngunit ang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin, at ang aliping walang pakinabang ay itapon ninyo sa kadiliman sa labas. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagnanalit ng mga bibig. Itong salita ng Diyos. Ito po isang kwento, isang talinhaga tungkol po sa pagkakaloob. Ating kunin ngayon ang mga leksyon pagdating sa pagkakaloob at next Sunday ay ang mismong talinhaga. Bago lahat tayo muna ay manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na siyang nagbibigay ng liwanag sa aming pong buhay, paano kaming lumakad ng tapat, matuwid, at banal sa iyong harapan. Salamat po sa inyong mga kautusan, sapagkat ito ang gabay namin, paano namin sundin ang iyong kalooban, at makapamuhay kaming masunurin sa inyo habang kami naririto sa lupa. Pagpalain po ninyo ang pagkakabasa ng inyong salita sa puso ng bawat isang naririto. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Bakit napakalaga po ang pagkakaloob sa iglesia o pagkakaloob sa ating buhay? Bakit po napakalaga ito? Tingnan natin ang 5 leksyon sa buhay kung bakit napakalaga po na tayo ay maging mapagkaloob sa buhay o sa ating kapwa. Unang leksyon, sa aking pagkakaloob, ako ay natutulad sa Diyos. Sa aking pagkakaloob, ako ay natutulad sa Diyos. Kabisado natin ang John 3:16 na sinasabi, gaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapapahamak bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa salitang ito, sa kabuuan ng ating pananampalataya, tayo'y umiral sa mundo ito dahil po
sa bigay. Dahil po sa pagbibigay ng Diyos sa atin ng buhay. Alam natin na walang sino mang tao rito na siya mismo ang pinagmumulan ng kanyang sariling buhay. Lahat tayo, lahat ng nilalang ng Diyos, nakadepende sa Diyos na siya'y bigyan ng buhay. Nakita natin sa Genesis chapter 2 verse 7 kung ating babalikan, nang hubugin ng Diyos ang tao mula sa alabok, at ito'y naging tao na, subalit wala pang buhay. Anong ginawa ng Diyos? Hiningahan niya ng buhay ang kanyang ilong. 2 butas ang ilong at siya'y nagkaroon ng buhay at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. Ito ay kaloob ng Diyos. Walang sino mang maaaring mamalaki sa atin dito. Hindi kita kailangan Diyos sapagkat ang buhay ko'y akin. No. Umiral tayo dahil sa bigay. At hindi lamang yan, kung ating papansanin, ang pagkakasunod-sunod ng Genesis, unang nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. At pagkatapos, nilikha niya ang lahat ng bagay sa mundo, halaman, isda, mga hayop, mga lumilipad, bago ang tao. Ibinigay muna ng Diyos ang lahat ng kailangan ng tao bago ito nilikha ang tao. Tayo po ay nabubuhay sa bigay ng Diyos, sa biyaya ng Diyos. Now, even to this verse, God nagbigay sa atin ng kanyang anak upang tayo ay magkaroon ng tamang relasyon sa Kanya. Magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. So, pansinin ninyo ang koneksyon ng John 3:16. Konektado po, hindi magkahiwalay ang pag-ibig at ang pagbibigay. Pag-ibig at pagbibigay. For God so loved the world that He gave. Hindi ka maaaring magbigay ng walang pag-ibig. Maaari kang magbigay ng walang pag-ibig, but you cannot love without giving. Hindi ka pwedeng umibig na hindi magkakaloob. Pwede kang magbigay na walang pag-ibig. Yan na. Yan sa'yo. Pwede bibigay yun. Pero you cannot love without giving. Kaya kung mahal mo ang isang tao, magbibigay ka sa kanya ng iyong panahon. Kung mahal mo ang Diyos, magbibigay ka sa kanya ng panahon. Magbibigay ka sa iyo sa kanya ng pagmamalasakit. Magbibigay ka sa kanya ng iyong pag-ibig. Magbibigay ka even to your material things. Ibibigay mo. At dahil dito, sa iyong pagbibigay, sa iyong kapwa ng material, ng panahon, ng pagmamalasakit, natutulad ka sa Diyos. Yan ang unang leksyon. Sa aking pagbibigay, ako'y natutulad sa Diyos. Hindi sakim ang Diyos. Hindi makuna ang Diyos. Hindi kuripot ang Diyos. And yet, so many Christians nagsasabi, I love God, pero pagdating sa giving, makunat. Makunat pa kaysa bilekoy o sa tekoy. Hindi yan ang Diyos. Ikalawang leksyon, sa aking pagkakaloob, ako'y higit na nalalapit sa Diyos. Hindi lamang ako'y nagiging tulad sa Diyos, kundi ako'y higit na nalalapit sa Diyos. Tingnan nyo ang prinsipyo sa Matthew chapter 6:21. For where your treasure is, there your heart will be also. Hindi nyo sabi. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan,
naroon din naman ang iyong puso. Na kung mahal mo ang Diyos, na ikaw natutulad sa Diyos, na ikaw ay nagkakaloob, so therefore nalalapit ka sa Diyos. Hindi lamang ikaw ay naging tulad sa Diyos, kundi ikaw ay nalalapit sa Diyos. Kaya sa ating pagkakaloob ng kayamanan, ng panahon, ng pagmamalasakit, naroon ang iyong puso. At dahil naroon ang iyong puso, nalalapit ka sa Diyos. Kaya nga, mahal na mahal ko ang pagsampa sa Diyos. Mahal na mahal ko ang pakikinig ng salita ng Diyos. Mahal na mahal ko ang pagkakaloob sa Diyos. Mahal na mahal ko ang pananalangin sa Diyos sapagkat sa ganitong paraan nalalapit ako sa Diyos. Hindi lamang ako natutulad sa Diyos, kundi nalalapit pa ako sa Kanya. Kaya tanong natin, saan ko ngayon ilalagay ang aking puso? Karamihan sasabi, Brad, hindi naman ako nalalayo sa Diyos. Pero nasaan ka? Nasaan ka sa special presence ng God sa Kanyang gawain? Sapagkat anumang pagtitipong ginagawa natin, nandun yung special presence ng Diyos. Nalalapit ka ba? Nasaan ka? Eh, di mo ko naliligaw eh. Ang Diyos nasa puso ko, talaga. Pagka ganyan mga dahilan, totoo yan, nalayo na siya sa Diyos. Saan mo lalagay ang puso mo ngayon? Sa iyong paniniwala, sa mga bagay, o sa Diyos? Para sa akin, nais ko maging higit pang maging tulad sa Diyos upang higit pa akong malapit sa Diyos. Kaya, kapag akong binibigay ang aking puso sa Diyos at sa mga bagay sa Diyos, tulad ng pagtulong sa iba, pagmamalasakit sa iba, kahabagan sa kapwa, nalalapit ako sa Diyos. So, ano mas papanigan mo ron? Yung bubunod ka ng tig-100 na apat para sa kasiyahan mo? O magbigay ka ng 5 piso para sa kasiyahan ng Panginoon? Nasaan ang puso mo? So anong aral? Anong leksyon? Una, sa aking pagbibigay, ako ay natutulad sa Diyos. Sa aking pagbibigay, ako'y nalalapit sa Diyos. At hindi lang yun. Pangatlo, sa aking pagkakaloob, ako ay napapatibay sa pananampalataya. Sapagkat ang pagkakaloob, ito'y batay po sa ating pananampalataya. Pwede ka magbigay ng walang panampalataya, pero kung may panampalataya ka, hindi maaaring hindi ka magbigay. Konektado po yun. Hindi yung sabi sa Proverbs chapter 3, verse 5, at tumuloy tayo sa verse 9. Ang sabi sa verse 5, Proverbs 3, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. So, magtiwala sa iyong sariling puso. Then verse 9, honor the Lord with your possessions and with the first fruit of your increase. Alam naman natin yung first fruit. Alam natin ang context sa Old Testament. Bago nila anihin, no, ang kanilang mga bukirin, inilalaan nila yung pinakamataba at pinakabusog na bunga sa kanilang pinagsikapan, at yun ay inihahandog nila sa Diyos. Kumbaga sa atin po, ito yung tithes.
yung ating pong kabuuan kita, kukunin muna natin yung tithes at yun ang ibigay natin ng buo sa Diyos. Hindi yung gastusin muna natin, i-budget muna natin lahat bago ka type ng type sa matitira. Hindi po first fruit yun. Hindi po sa Bisaya na hinagkawan. Hindi ko alam sa Tagalog hinagkawan. Alam niyo yung pagka nag-ani kayo ng palay, inani kayo. Pero, mayroon po ron, mamimili pa, namimitas pa ng buhay, yung hakdaw. Tulad ginawa ni Ruth. Yung huli-huling nga natitira. At nasa tira-tira na rin binibigay natin sa Panginoon, hindi na yung first fruit. Kasi nisip natin kayang budget mo na. Now, you cannot outgive God. Dito nagpapatibay ng ating pananampalataya sapagkat hindi mo magagawa yan kung hindi based sa iyong faith. You believe in God. Pinagkalooban ka ng buhay ng Diyos. Pinagkalooban ka ng lahat ng bagay bago ka mabuhay sa mundong ito. Tayo'y nabubuhay dahil sa bigay ng Diyos na hindi tayo makapagbigay sa Diyos ng tama. May mga iba naman nagbibigay ng tithes sa kanilang sarili. Hindi doon sa nararapat. Ang sabi ng Panginoon, bring all your tithes to the house of God. Hindi, gagawin para sa Diyos din naman yung paggamit ko. Hindi naman tama. Wala nang makakapagpatibay pa ng aking pananampalataya hanggat hindi ko naunawaan ang doktrina po ng pagbibigay. Sapagat marami po mga tao, mga Kristiyano, okay, matatagal niya. Pero when it comes to giving, napakahina ng kanilang faith. Napakahina. Dapat ang pagkakaloob ay ayon sa paraan ng Diyos at sa paraan na nais niyang ating gawin. Yun ang dapat nating gawin. Now, budgeting, hindi po naman masama. Yan, turo nga ng Panginoon yan eh. Dapat mag-budget tayo. Pero ang ibig sabihin, ito ang ating panghawakan budget before God. No. Before you make your budgeting, be sure, Diyos muna muna. Diyos muna muna. Kasi sa pagbabudget ko, walang sinabi ng Panginoon, you will have increase. No, it is by giving that you will receive increase. Binabalansin natin yan. Alam natin kung what is priority. Ano ba prioridad natin sa buhay? So, nangangailangan ito ng faith. Nangangailangan ito ng pananampalataya. The more I give because of faith, the stronger my faith will become. The more I give, the stronger faith will become. Dahil hindi ko kayang i-outgive ang God eh. Hindi ko siya pwedeng lamangan. Habang ako'y nagbibigay, the more naman na nagbibigay siya sa akin ng ability to give. Tingnan niyo ang sabi sa Luke chapter 6, verse 38. Ginagamit ito kadalasan ng mga prosperity gospel. Pero tingnan natin ang context. Tingnan natin ang meaning. Now, itong text na ito, alam natin, ang context nito is about judging. But, the principle is about giving. Hindi nga sabi, give, and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. Unawain po natin bawat kataga. Phrase by phrase. Napakalina po yan. Magbigay kayo. Yun po yung unang salita, utos.
Here. Magbigay kayo at yun ay ibibigay sa inyo. Ano sinabi? Mag-budget kayo at daragdagan yung budget nyo. No? Here. Bisan sa ating pong mga principles tulad ng mga business administration ng mundo, ginagamit natin yung pamamaraan nila, i-apply natin sa ating sariling budgeting. Pero nakakalimutan natin, budgeting is secondary to what God has commanded us. God has commanded us to give. Give. Sapagkat siya ang unang nagbigay sa atin. At ang sabi niya, ito rin bibigay sa iyo eh. At ang bigay pa, ganito. Sabi ng mga prosperity card, sobra, magbigay kayo 100, bibigay siya 1,000. Now, tingnan natin maiging. Tingnan natin yung bang sinasabi niya. Ang sabi diyan, magbigay kayo at yun ibibigay sa inyo. Hustong takal ang ibibigay. Siniksik, niliglig, at umaapaw ang ilalagay nila sa inyong kandungan. Sapagkat sa panukat na inyong ipinanukat, ay doon din kayo susukatin. Nakatuon ito sa ating puso, sa ating pananampalataya. Once na nagbigay tayo, yun din ang ibibigay sa atin. Hindi sinabi dyan na may pangako, yayaman ka. Hindi. Ang sinabi dyan, sasagana ka. Siksik, liglig at umapaw ang darating sa iyo. Hindi sinabing yayaman ka naman, napakayaman. No, ibig sabihin nun, habang panahon na bubuhay ka, hindi ka kakapusin. Siksik, liglig at umaapaw nakahanda sa iyo, hindi para yumaman, kundi para ikaw ay bigyan ng kanyang pagpapala na hindi ka kakapusin. Hindi ka maubusan. Sino ang maubusan? Yung mga hindi. Nagbigay. Yung mga maubusan. Ano maubusan ng mga tao? Kahit maganda ang budgeting nila. Providence. Maraming providensya ang Diyos. Ipakita sa iyo na kapatid, anak, hindi ka dyan dapat umasa. Umasa ka sa aking inuutos ko. Budgeting is good. But obey my command. So dito, ipinapakita ng Panginoon, when it comes to giving, hinahamon niya tayo. Sino susundin natin? Maniniwala ka ba? Pwede mo bang ilagay ang trust mo sa sinasabi ko? O doon ka ba magtitiwala sa trust mo sa iyong paraan? Hinahabol tayo ng Panginoon dito. Hindi yung sabi ng Panginoon, even to the smallest things na nagagawa natin, na bibigay natin, naroon ang principle ng Panginoon. Sa Mark chapter 9, verse 41. Ang sabi diyan sa Mark 9:41, sapagkat tunay na sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magpainom sa inyo ng isang tasang tubig dahil sa kayo'y Kristiyano, dahil kayo'y kay Kristo, ay hindi mawawalan ng kanyang katimpala. Even doon sa pinakamalit na bagay na mayroon kang faith, ginagawa mo ito dahil sa pag-ibig sa iyong kapatid o sa sino bang taong alam mong nauuhaw, binigyan mo siya ng tubig, hindi ka mawawalan ng katimpala. Yun ang prinsipyo ng Diyos, giving. Kahit sa pinakamalit na bagay. At itong hamon din sa bayang Israel. Remember? Sa Malakay chapter 3? Dahil ang bayang Israel, nagkanya-kanya silang patayuan ng bahay, pagandahan ng bahay. Ang bahay nila talagang nagkikintapan sa yaman. At sinabi ng Hege noon na magaling ang kanilang simbahan ay bagsak. Hindi mo lang naitayo ang bakod ng kanilang templo. Kaya sabi ng Panginoon sa Hagay, mag-ipon kayo, mauubusan kayo, ang inyong bulsa mabubutas. Butas. Kaya pagdating kay Malakay, hinamon sila ng Diyos. Because of their disobedience and negligence sa temple of God na dapat doon nila ibigay ang una sapagkat yun ang magbe-bless sa kanila.
Pero mas inuna nila ang kanilang pansariling buhay. Tingnan yung sabi sa Malakay, chapter 3, verse 10. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa bahay ng Diyos. Ang focus po roon, lahat ng kailangan sa temple. Bahay ng Diyos, hindi bahay ni pastor, kundi bahay ng Diyos. Kaya, kapag tayo po'y nagbigay ng ating tithes, you are not giving it to the pastor. You are giving it to the house of God. Kaya dapat wala po rito anumang envy, jealousy, stingy. Dapat nagbibigay tayo pagmamahal sa Diyos. Ang sabi dyan, dalhin ninyong buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At sa gayoy, subukin ninyo ako ngayon. Sabi ng Panginoon ng mga po, tignan ninyo kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na kalagayan. Wow! Yayaman tayo! Yan ang preaching ng mga prosperity gospel. Give! Magbigay ka! Babalik sa'yo! Walang kwartong paglalagyan. Ibubuhos ang Diyos ang pagpapala sa'yo. Hindi yan ang ibig sabihin. Hindi nagtuturo ang Panginoon, preach and you shall be rich. No. Ang sinasabi ng Panginoon dyan, ng langit bukas sa lahat ng pagpapala sa buong buhay mo, pamilya mo, hindi ka kakapusin, hindi ka mauubusan, mananagana ka. Hindi po pagyaman. Kundi mananagana ka sa lahat ng panahon, sa tagtuyot, sa tag-ulan, sa tagsakit, mayroong nakalaan ang Diyos para sa iyo. The key is give. Pagbibigay. Kaya nga po, ang pagbibigay po, hawa ng Diyos sa ating faith, sa ating pananampalataya. Binabaliwala ng mga Israelita ang kanilang katungkulan sa templo, mas nauna nila ang kanilang mga personal. Kaya hamon ng Panginoon, manibalik kayo. Dapat pang pagnakawan ninyo ang Diyos. Anong balik? Pili ka ito. Sa aking pagkakaloob, ako'y natutulad sa Diyos, ako'y nalalapit sa Diyos, at ako'y tumitibay sa pananampalataya. At pang-apat, sa aking pagkakaloob, ako ay namumuhunan para sa eternidad. Ako'y namumuhunan para sa eternidad, para sa langit. 1 Timothy chapter 6, verse 18 to 19. 1 Timothy chapter 6, verse 18 to 19. Dapat silang gumawa ng matuwid, maging mayaman sa mabubuting gawa, bukas ang palad at handang mamahagi. Sa gayoy, magtitipon sila para sa kanilang sarili sa isang mabuting saligan para sa inaharap upang sila ay makapanghawak sa tunay na buhay. Sabi ni Pablo dyan, imbis na ibigin ng salapi, sapagkat marami ang nawawala sa pananampalataya dahil sa pag-ibig makasarili pagdating sa salapi, imbis dapat silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa, bukas ang palad sa handang mamahagi. Nang sa karoon magkaroon sila ng totoong kayamanan doon sa langit. At dito sa talatang ito, sinasabi sa atin dyan, na ang pagkakaloob ko na nag-iimpok ng kayamanan sa langit, ito ang tanging ligtas na investment. The very secure of investment is our giving by faith. In faith. Yan po ang pinaka-siguradong pamumuhunan para yumaman. Hindi sa sanlibutan, kundi sa
kalangitan. At ito ang mariing turo ng ating Panginoon. Bago ituro ito ni Paul, alam ni Pablo kung ano yung turo ng Panginoon habang nabubuhay pa. Ganito ang sabi niya sa Matthew chapter 6, verse 19 to 21. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Matthew chapter 6, verse 19 to 21. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan para sa inyong sarili dito sa lupa. Na dito ay naninira ang bukbok at ang kalawang at ang mga magnanakaw ay nakakapasok at nakakapagnakaw. Kundi, magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit. Na doon ang bukbok at ang kalawang ay hindi makapaninira at ang mga magnanakaw ay hindi makakapasok ni makapagnanakaw. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din naman ang iyong puso. Ano po sinasabi rito ng Jesus Christ? Dalawa. Una, huwag kayong mamuhunan ng kayamanan para sa lupa, kundi mamuhunan kayo ng kayamanan para sa langit. Na, bakit itinuro ng Panginoon huwag tayo mag-impok ng kayamanan dito sa lupa? Hindi ba natin kailangan ng kayamanan? Kailangan natin. Kailangan natin magkaroon ng bahay, magkaroon ng sasakyan, for our convenience. Di ba? Kailangan natin tumaba, kailangan natin papaya, sa maraming mga gamot. Kailangan natin lahat yan. Pero dito umiikot ang iyong buhay. Sa panlupa lamang, na nag-i-invest ka, na namumuhunan ka, ng mga bagay rin sa lupa. Kumbaga sa ibon, sobrang astaba, hindi ka makalipat. Di ba? May mga manok sa sobrang astaba, dahil pagmamahal talaga nung may-ari, mataba. Liit na limpakpak, paliparin mo, hindi na makalipat. Dahil sa taba. Now, ang ibig sabihin dito, huwag kayong magtipon ng kayamanan sa lupa. Bakit? May bukbok, may naninirang tanga, at mga magnanakaw. Hindi natin may masin na marami. Pero ang prinsipyo rin dito ang tinuturo dito ng Panginoon, dahil sa inyong pag-iimpok ng kayamanan sa lupa, mayroong katapusan, may pagkaubos. Kahit gaano mo kayaman, gaano ka pa katingkad sa buhay sa mundong ito, mauubos siya. Kaya sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-iimpok ng nauubos lang. Tulad ng manok na tumaba masyado, ang bigat ng katawan, mahahigh blood siya. Mamamatay lamang. Kung sobrang ka sa pag-iimpok sa lupang ito, babagal ang pagtakbo mo sa spiritual na bagay. Alam nyo, nung pauwi kami ni Mama, sabi namin, iwanan natin lahat kasi babalik naman tayo. Pero ang dami kong napamili doon, mga gamit, pang bahay. Isip ko, may matanda na ako, pupuk na lang ako sa bahay. Hindi ka na mga anak ko ng baray na, electric drill, para doon lang nagagawa. Yun ang plano ko. Iwanan. Pero nung wala kami, mag-simpake na. Ang pinagkasabi ni Deacon Ronnie na allowance sa baggage, 15 kilos lang, dalawa kami. Ito, sige. Ito, balikan naman yan eh. Yan. Ayan. Ito, yan. Yan. Ikaw ba? O sige, yung maliit na bagay lang, sige. Pero habang yung maliit na bagay na yun, natitipo, ang buhatin namin, hindi ko na kayang buhatin. So, magpapabagal sa amin, mahirap maglakbay, mabigat. At magbabay kami ng sobra, excess sa airport. Malaking bagay.
So, ang ginawa namin, pamigay na lang kaya natin. Pamigay natin. O sige, pinamigay namin. Sapatos na galing ko kayo dito na napakaganda, iba malaki, pinamigay ko. Ano ba? Yung binigay mo pa, pangkuha. Praise the Lord, hallelujah. Wala pa kung sapatos important, kahit second man. Yung iba naman t-shirt, gusto ko, kalimay nila ito. Ano mo kailangan na ito? At tingnan ko yung aming bagay, ang gaan. Wala na. Masarap na maglakbay. Alam niyo, pag-input natin ng kayamanan sa lupa, pampabigat yan sa ating tunay na paglalakbay. Pampabagal yan ng ating paglalakbay. Ang dapat natin gawin, ipamigay. Maraming mananalangin. Maraming magpupuri sa Diyos kung sa ating mga exes o di kaya sa ating puso, kahit hindi pa nag-exist sa atin, ipamigay natin, marami po ang magpupurit, mananalangin at matutuwa sa Panginoon dahil sa iyong pagbibigay. Alam niyo mga kapatid, maglakbay tayong magaan na wala tayong alalahanin. Mag-alala. Kasi yung context talaga ng Matthew chapter 6 is about worry. Sa verse 20, I think sa 23, kaya nga, sabi ng Panginoon, huwag kayo mag-alala. Ang context dito ay dito sa ating binasa sa 19. Huwag kayo mag-impok ng kayamanan sa lupa sapagkat yan ay magpapabagal sa iyo. Ano dapat impukin? Kayamanan sa langit. Verse 20. Kundi magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit na doon ang bugbog at ang kalawang ay hindi makapanira at ang magnanakaw hindi makapasok ni makapagnanakaw. Ano ibig sabihin nun? Sa langit pala bugbog. Totoo naman. Ibig sabihin nun, ang iyong na-impok na kayamanan sa langit kailanman hindi mawawala sa iyo. Hindi mananakaw sa iyo. Hindi mabubulok. Na paano mag-ipon ng kayamanan sa langit? Paano? Dito sa prinsipyo, mabigay ka. Gamitin mo ang panlupang kayamanan para mag-impok ka ng kayamanan sa langit sa pamamagitan ng iyong pagbibigay. Yun lang ang sinabi ng Panginoon, yun ang tanging prinsipyo. Magkaroon ka ng kayamanan sa langit, ipamigay mo ang kayamanan mo sa lupa. Huwag kang sakim. Huwag kang makasarili. Huwag kang makunat. Sapagkat sa pagkukunat mo, pagka makasarili mo, tataba ka tulad ng manok, hindi ka makakalipan. Sarili mo lamang ang iyong pinatataba para sa lupa. Kaya nga, magbigay ka. Now, ang iyong bibigay naman, ay tignan mo, hindi yung mga tamad, mga batugan. Na walang ginawa, kundi ang manghingi kahit kaya namang magtrabaho. Aba, kailangan magbigay ka sa nararapat ng mga taong nangangailangan. Sapagkat doon ka makakapag-ipon ng kayamanan sa langit sa iyong pagbibigay sa mga taong karapat-dapat bigyan. So bilang pastor, mga kapatid, ang dami ko nang naatinan na way o yung funeral service, no? Sa funerarya. At marami na akong nakita rin mga may sakit na namamatay sa kandungan ko. Sa pulinarya, mayayaman. Ano mamatay? Pero wala akong makita umagila sila ng truck panglipat bahay. Para dalhin doon sa sementeryo at isama sa libigan. Hindi ko naubos ang kayamanan nila, pero siyang naubos. Pero alam niyo ba? Pwede niyong ipadala ang iyong kayamanan ng una sa iyo sa langit. Ipabalot box mo. Door to door sa langit. Balikbayan box. Paano yun? Gift. Ipamigay mo. Magbigay ka ng iyong kakayanan dito sa lupa. Huwag mo ang kining ibabaon ka kasama yun sa lupa. Pero kung nagbibigay ka generously, benevolently, mga kapatid, nag-iimpo ka ng kayamanan sa langit.
Akala ba natin yung mga mayaman nila, sila masunod ng langit? Ang totoo niyan, ibabaon sila ng kayamanan sapagkat sakim ang kanilang mga puso. Panlima na leksyon. Sa aking pagkakaloob, ako'y nakikitang lumalago sa spiritual. Ako'y nakikitang lumalago sa spiritual. 2 Corinthians chapter 8, verse 7. Ngunit yamang ako'y sumasagana sa lahat ng mga bagay, sa pananampalataya, sa pananalita, sa kaalaman, buong kasipagan, at sa inyong pag-ibig sa amin, sikapin din ninyo na kayo ay sumagana sa biyayang ito. Yun ang sabi niyo po. Sana sumagana rin kayo sa biyayang ito. Magbigay din, magkaloob din. Kaya nga, ang ating pong pagkakaloob, ang ating pagbibigay, kanino man, saan man, anumang gawain sa iglesia o sa iyong buhay, sa iyong kapitbahay, atin itong idugtong natin sa spiritual na buhay. Kaya sa love offering po, idugtong natin to sa spiritual na kalaguan natin. Nagbibigay ko, Lord, dahil sa pananampalataya, ang pagkakaloob ko ay para sa iyo. Huwag kayong tumingin doon sa ano yung matatanggap natin muli, kundi tumingin tayo, anong kaugnayan niyan sa iyong spiritual na buhay. Alam nyo, itong problema kadalasan sa mga Kristyano, na ipagkakatiwala nila ang kanilang kaluluwa sa Diyos. Na ipagkakatiwala nila ang problema sa mga anak, sa hanap buhay, sa karamdaman. Pero pagdating sa financial, hindi may pagkatiwala 100% sa Diyos. Hindi mapagkatiwala. Kadalasan, dito tayo kumakapit para sa ating security. Mas nakatiyak kung marami kong pera. Mas sigurado kung maraming pera. Hindi tayo makapagtiwala sa Diyos sa salapin at sa bahay. We cannot trust God and Mammon at the same time. Giving is a discipline. Ito'y disiplina upang matuto tayong magtiwala sa Diyos. Brad, may gawain yun. Wala akong panahon. Mayroon tayo bago sa inomya. Naku, marami akong gagawin. Nag-devotion ba kayo? Naku, minsan lang 10 bago. Marami akong trabaho. Giving. Ang pagbibigay natin sa Diyos ay isang disiplina upang tayo magtiwala sa Diyos. At ito'y nagpapahayag ng ating kalaguan. Ikaw na mismo mag-rate ng sarili mo. Mayroon ka bang time for prayer? Time for devotion? Time for reading Bible? Time for attending Bible study? Time for attending prayer meeting? Time for attending worship service the whole day? I-rate mo sarili mo. Sapagkat ito po ang batayan ng pagpapakayag ng ating kalaguan spiritual. Nais kong magbigay ng ilang paalala sa atin bilang invitation. Marami pong prinsipyo sa likuran ng pagkakaloob. At ito'y napakalaga para sa ating Panginoon Jesus. Ito'y kanyang tinuturo sa atin. Siya na ating master teacher. Itinuturo niya sa atin ang giving. Mahalaga ito. Sapagkat dito nasusukat ang puso natin, faith natin, relationship natin sa Diyos. Tayo ba'y natutulad o nalalapit sa Diyos? Kaya ang Panginoon nagtuturo nito. Ito'y sukatan ng ating pag-ibig.
Alam natin, hindi ito lingid sa atin lahat. Nababasa natin, napapakinggan natin. Bakit napakalaga ang utos ito ng Panginoon to give? Huwag natin ibigin ang salapi. Huwag natin ibigin ang ating sarili. Huwag natin ibigin ang anumang kayamanan natin sapagkat kung saan ang ating pag-ibig naroon ng ating Diyos. Ibigin natin ang Diyos. Ibigin natin mga bagay sa Diyos. Ibigin natin ang kapwa natin nasa Diyos. Sa paano paraan? Isa na rito ay ang pagkakalob natin, ating pagtulong sa angkop ng tao at sa mga nangailangan. Kung ikaw, kapatid, kaibigan, narinig ko ito. Matagal na marahil tinatawag ka ng Panginoon pero hanggang hindi mo maibigay yung kaluluwa. Bakit? Hindi mo pa naalala, hindi mo pa nakita. Binigyan ka ng buhay, binigyan ka ng lahat ng bagay, binigyan ka ng Jesus na siyang mamatay at pagpatawad sa iyong kasalanan, malibang ibigay mo yung sarili, magsisi sa kasalanan at magbigay ng taong pananampalataya. Ibigay mo na sa Diyos ang iyong sarili. Hindi ka mapipigo. At kung ikaw naman, tayo, mga kapatid. Saan naman ang ating puso? Pag mamatigasin pa natin ang ating sarili, hindi ako nawawala ng Diyos, Lord. Pero actually, kabaliktaran. Bigyan mo natin. Ating sarili sa Diyos. Ano ginagawa sa lupa ito? Wala na tayong mawala sa mundo ito. Hindi natin magdadala lahat yan. Pero pwede natin ipadala yan through door to door and balik-balik pa sa pagitan na natin pag-ibigay. Kaya wala natin. Opo, Panginoon, pagbibigay, pagkakadoo, yung napakalaga sa buhay po ng Kristiyano. Nawa, ito na po ang maging lifestyle namin, maging kultura ng mga Kristiyano, na maging mapagbigay, mapagkaloob, na wala pong iniingatan sa sarili, na wala pong anumang string attached. Kundi dahil sa aming pong pag-ibig at pagsamba sa inyo, may bibigay namin sa kapwa namin ang aming pong kakayanan dahil sa aming pananampalataya sa inyo. Tulungan na kami maging giver, maging generous. Sapagkat ito po tamang paraan na kami matulad at malapit sa inyo. Maraming salamat po. Dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.